Hi guys! Pangit ka! Shopping day. Today dito kami sa SM. Dito kami sa SM guys. Together with my fam. With my loving family. Tawa! So, shopping life for Shopping mo! Halo! Dito kami sa SM. Ayan. Ayan. Sensya na kung medyo malapit yung mga mukha namin. Anak, Nakalimutan talo ko rin pa. yung monopod. So, Pa! ayan. Eko! From SM to Isano and we're now in Ayala. Kaya na kami. Dito na kami maghahaponan. Dahil malapit na akong malalabahan. Yung finish ko ng Ayala. Yung mall na dito sa amin. So yung mga mall dito guys, nilalakad na namin kasi sobrang lapit-lapit na. Maghahanap na kami ng mga kainan guys and see you later. Eto guys, mga ano to ha, mga Bisaya to, hindi nyo alam to, pero super cute. Papel lang to, yung ano niya, papel. Hi pa. Hi guys, dito kami sa Rostans. Tapos kami kumain. Last na to, papauwi na talaga kami kasi binili lang kami ng ice cream para sa bahay. Tapos yan. Tapos magpapababay na rin kami guys.